binibenta mo, ganun din ang ugali mo na Uber sa baho. Ayun! Ew, ha! Ew, ew, ew! Ang arte-arte ko, ano ba? Hala, sige lang, tawa ka lang dyan. Di mo alam, yung katabi mo, hinihinatay na. Bakit? Kasi ang hininga mo, ang baho-baho. Kailan ba yung last na nag-toothbrush ka? Yak! Joke-joke lang, ano ba? Wala, magandang gabi sa mga chikar natin na nakikinig ngayon. Ayan, traffic na naman. Siyempre, okay lang yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, hindi na. Traffic eh. Anyway, at 27 days before Christmas, malapit na yan. Yay! Go, go, go na tayo sa countdown. Kaya naman, relax lang kayo dyan. At pag-standby, of course, di rin lang ng Sun numero 90.7 Love Radio. Ako po muli at your service, si Miss Cristendera na nagsasabing, walang mangyayari sa buhay mo kung mag-aantay ka, naglalandi sa'yo. Dapat, lumandi ka na rin. Kailangan pa ba i-memorize yan? Busy na ito. Daddy, minalas ka. Minalas ka ko. Tawa ko. Sinabi niya,